Hello guys, APPG Vlog, it's me, Nelson. Ang video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-upload ng video sa YouTube gamit ang inyong cellphone. Simple lang ito guys, kaya kahit beginners ka, kayang-kaya mo ito. Kaya ano pa gagawin natin? Simulan na natin guys. So ayan guys, ituturo ko sa inyo kung ano ang gagawin gamit ang cellphone sa pag-upload ng video. So, hanapin lang natin guys yung YouTube app natin. Siguraduhin yung cellphone nyo ay may YouTube application at nakalagin sa inyong account para ma-upload ang video. So, open natin. Yan. So, punta muna tayo dito guys, no? So, nandito tayo ngayon sa aking channel. Ang pangalawang step na gagawin natin ay dito tayo sa home screen, and then kung nakikita nyo dito sa pinaka baba, mayroon tayong nakikitang plus na icon dito sa pinakagitnang ibaba ng screen. So, lalabas ang mga option dyan. Piliin natin ang upload, no? So, nandito guys, mag-upload tayo ng ating mag-short tayo, kunwari short, no? So, sa short, mag-add tayo, add, no? And then, ito yung pipiliin ko, upload, no? Yung pipiliin ko ngayon guys, itong video na ito, no? And then, pag napili na natin, i-upload mula sa gallery o camera, itap lang ang video, then next. Then, dito na tayo sa step 4, paano maglagay ng title o description ng... Ang hirap gumawa ng content na mag-aaral. Ayan. Ng tag, no? So, ang gagawin natin guys, done natin dito. And then, hintayin lang natin dyan na mag-upload muna yung video. So, dito guys, no? Sa akin, nakasetup na yan. Nakakuan ko na yan. Nagawan ko na ng kanyang mga sounds effect. So, ang gagawin natin guys ay magne-next ulit tayo, no? Yan. So, ang magsusunod na magpapakita dito guys ay kung ano yung pwede nyong i-title dito, no? Example sa akin, funny hugot joke, no? Hugot joke. Ayan. So, kunwari maglalagay ako ng hashtag ko dito, funny jokes, no? So, ganyan lang guys, no? Pag-upload. And then, next. So, show more. So, dito, makikita natin kung ano yung publish now. Makikita mo dyan guys yung kung pwede mong i-members only, yung unlisted, kung sino lang yung sisharean mo ng link, and then private. Pwede rin yung schedule kung mag-premiere ka. Pero dito lang muna tayo sa public. Then balik natin yung visibility na. Yan. So ngayon, next is select mo no, it's not for a kid. Click ko yan. And then pwede ka rin maglagay kung saan mo ilalagay na playlist. Ako ilalagay ko sa short, no? Short videos. And then kung pwede ka rin maglagay ng altered tags, pwede mong lagyan ng tags, funny video, ano, hugot, no? Hugot jokes, ganun lang. Then balik natin. Ngayon pwede mo nang i-upload yung upload mo na video, upload short. Yan. So hintayin natin guys na ma-upload yung shorts. Okay, nandyan na.
So, yan guys, tapos na natin na-upload ang ating YouTube short. Ayan guys, matagumpay na natin na i-upload ang video sa YouTube gamit lang ang ating cellphone. Napakasimple, di ba? So kung nagustuhan mo ang tutorial na ito, ay huwag kalimutan i-likes and i-subscribe si APPG Vlog sa more tutorial tips pagdating sa YouTube. Bye-bye guys!